with Sumang. Hello everyone! Welcome to my kitchen. Always remember, home cooked food is always the best. Happy cooking! So, ito yung mga kakailanganin natin. Coconut milk. Ayan, i-process muna natin para ma-extract yung milk. Pwede rin gumamit ng instant coconut milk, yung in cans or yung ready-made na nabibili sa palengke or sa supermarket. With sugar, of course, and glutinous rice or yung malagkit. Tayo na mababad yung ating rice para iluluto. Prepare muna natin yung dahon natin. Yan, meron ako dito. Anuhin lang natin siya sa pare-parehong size. So, punit-punit naman. Pinakuha ko to kay Uncle sa kanyang garden. So, yan. Diretso na niyang para hindi mapunit, guys. Mamaya pag ibalot natin. Kaya sa apoy. Mas madali po ma-extract yung juice pag i-blend natin. Ngayon mula dito sa ating coconut scratches, ililisan natin yung dahon. Banana.